Okay. Shout out muna tayo sa mga sinasabi. Shout out from Gen Animation. Pati kay Pepesan Animation. Pati ano po? Lapis Rubberdes. Lapis Rubberdes. Tas shout out from Sean Zyper sa Teho. Sige, laro na tayo, guys. Ito na naman yung part 1. Ay, part 2. Kasi yun yung pangpasimula ko sa inyo. Isa yun. Ngayon, ano na po to? Ito na pa yung part 2. Kasi, tingnan nyo po to. Kasi siya na yung nagbabantay ng bahay nila. Kasi, nagtitingin kailangan nila magtingin. Kasi, pag hindi, matatakot yung mga tao. Kaya, sila. Guys, nagbabaril ng mga things. Kaya, tinitingnan nila kahit sa bahay nila. Oh, guys! Subscribe kayo sa channel at comment sa akin. At saka mag-like kayo at bell kayo. Huwag kayo mag-forget subscribe ha. Dapat hanggang tag 3 seconds nakasubscribe na po kayo. And 3, 2, 1 yun. Salamat sa pag-comment at saka like, subscribe at saka bell at comment. Salamat po. So, okay. We have to ready ourselves. I like hunters. I don't like props, please. Okay, we are props today. Because it's faster. Hindi ko maintindihan yung mga kakampi namin. Si Dwayne lang naiintindihan ko. Okay. Yeah. He's running away now. Okay, run through my way. Push nyo ako para galingan. So many come to me. So many come here. Although, they are coming. Okay, I'm dying. So fast as I'm dying. Okay, do not. So many loudest. Okay, do not be quiet. Okay, never find us because look, hide in space. Nobody say that thing. Okay, guys, like, comment, and subscribe kayo sa akin. Pag hindi, punta ako sa bahay at paluin ko yung sa mukha at likod. Mas masakit pa sa akin yung papaluin ko sa kayo. Okay, I will make this through my... Comment nyo kung ilan na viewers ko, di ko makita. Okay. Member in my forms. Okay. Say, oh no. I will make louder.